yung ating mga content or yung ating mga comment. Hi guys! Welcome back to my channel. Magkakasama na naman tayo muli. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano at bakit tayo na i-spam. Ayan, yung ating mga content or yung ating mga comments sa kapwa nating mga YouTubers. And kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na. At don't forget to hit the notification bell para notify ka sa aking mga bagong i-upload.
Thank you for watching. Please subscribe and don't forget to hit the notification bell. Bye!